Sa mga balitang mayroong pag-asa, Adventist Men's Ministries inilunsad ng Northeast Luzon Mission sa kauna-unahang pagkakataon sa Areas 3 and 4 ng teritoryo nito. Adventist World Aviation Philippines itinatag at itinalaga sa Aborlan, Palawan. Bagong Adventist World Radio Community Station pinasinayaan at binuksan sa Ligao City. Adventist Young Professionals sa Cavite Mission nagtipon upang magkaroon ng mas epektibong paglilingkod. Adventist local church leaders sa buong Laguna area pinagpala at nakinabang sa Glow Evangelism Training. Central Quezon 2 District Fellowship idinao sa Chaong Adventist Church sa pangunguna ng mga kababaihan. 20 bagong mga master guide kinilala sa investiture ceremony sa Northern Luzon Adventist College. Mga mag-aaral ng Lutukan Adventist Elementary School masayang sumabak at nakilahok sa Pathfinders and Adventurers Camping. Medical mission kasama ng iba pang mga paglilingkod masayang isinagawa ng mga Adventista sa South Central Pangasinan District. Lahat ng yan ihatid mula sa tanggapan ng North Philippine Union Conference. Ito ang Hope Today NPUC News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Narito kaming muli upang maghatid ng balita at mga pinakabagong updates sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventists sa teritoryo ng North Philippine Union Conference sa Luzon. Surgical, Medical, and Dental Mission ang paglilingkod na hatid ng mga Adventista sa mga residente ng Barangay Maigpa, Bayambang, Pangasinan. Sa pangunguna ng Adventist Community Services, katuwang ang Wood Medical Team mula sa Amerika ay umabot sa 200 tao ang masayang nakinabang sa kanilang mga libreng paglilingkod. Ang buong detalye nasa balitang May Pag-asa ni Nestor Sinlao. Dito sa Barangay Maigpa, Bayambang, Pangasinan kung saan ginaganap po ang Surgical, Medical, and Dental Mission, libreng gupit, libreng masahe dito po sa Barangay Maigpa. Ang katagang love is a verb ay isang patunay na ang pag-ibig ay may kaakibat na pagkilos. At bilang patotoo ng konkreto at matibay na pagkilos bilang pagpaparanas ng pag-ibig ay isinagawa ng Adventist Community Services, South Central Pangasinan District sa pamumuno ng butihin at aktibong District Pastor, Pastor Jerry Arriesgado, katuwang ang Wood Medical Team, ang isang araw ng Surgical, Medical, Dental Mission, libreng tuli, minor operation, bunot ng ngipin, check-up at mga gamot, counseling, libreng gupit, at wellness massage ang mga serbisyong hatid ng mga volunteer doctors, dentist, pharmacist, nurses at medtech. Kasama rin sa mga voluntaryo ang ilang mga kapatirang hindi nakatubiling dumulong. Nabigyan po namin sila ng tamang gamot at saka yung tamang pamamaraan na pa sila po ay magiging malusog. Bago pa maisakatuparan ang nasabing libreng serbisyo medikal, ay isinagawa na ang Family and Health Crusade na nagbunga naman ng 16 na tumanggap kay Kristo bilang personal na tagapagligtas sa pamamagitan ng bautismo. Galak at tuwa ang namutawi hindi lamang sa mga mukha ng mga napaglingkurang ayon sa datos ay umabot ng 200 katao. Lalo't higit sa mga voluntaryong hindi nagdalawang isip na maglaan ng libreng serbisyo para sa mga tao. I hope that will complete my mission in the Philippines for 2023, total of 22 venues altogether. Thank you for all your help. Dahil po natin ang Diyos sapagkat pinadala niya ang kanyang mga lingkod mula sa pangunguna ni Dr. Rodrigo at Ma'am Priscilla Wood at ang kanilang team. Maraming pong salamat sa inyo mga minamahal na kapatid. Talagang naging pagpapala kayo sa amin, sa mga kapatid, mga kaibigan dito sa Barangay Maigpa. Tunay nga ang pag-asa ng pamilya na si Kristo Jesus ang dapat maging sentro nito upang nang sa ganoon masisiguradong ang bawat pamilya ay magiging malusog at matibay sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Mula dito sa Barangay Maigpa, Bayambang, Pangasinan, layunin ay magatid ng balitang punong-puno ng pag-asa. Nestor Arsenlao Jr. para sa
Hope Today, NPUC News. Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga updates sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang Morning Watch, Voice of Health at Tinig ng Pag-asa sa DWBL, sa DZXL, DZRJ at DZRH Lunes hanggang Linggo sa kanilang mga oras at himpilan. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng AWR Luzon, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference, Adventist Medical Center Manila at pages ng nasabing radio stations. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news@hopechannel.ph o gamitin ang hashtag NPUC News sa inyong mga social media post. Mula dito sa North Philippine Union Conference, sa ngalan ni Pastor Joel Sarmiento, ako si DJ Cabalbal at ito ang Hope Today, NPUC News.